Good morning guys. Paakyat na naman ang bundok. Mamumundok na naman kami. Yan. Tuwan-tuwa sila guys. Paakyat kami ng bundok ngayon. Ayan, kita nyo naman guys yung daan. Talagang madamo. Yan. Ang daming puno dito ng saging. Yan, talagang probinsya. Probinsyang probinsya. Ayan guys, tingnan nyo kung paano mamuhay ang mga tao dito. Saging lang at kopra. Yan lang kinabubuhay ng mga tao dito. Hello guys! Kaway-kaway! Nakakapagod. Pero exercise na din yan. Uy, di mo ko pag-ubusan batag. Pag hindi ka kumain ng saging dito, mamatay ka sa putong. Si pambakal kong Ariel, tinao ko kitatay, ugmahon. Nagto-alihay pa lang sa basuran, sabi ni Marita, nagtuko pa lang sa basuran. Hala. Di man lang niya pigranihan. Dapat pigranihan niya. Guys, ayan, ang daming pambansang dahon. Ayan, ang pambansang dahon, anahaw. Para sa hindi nakakaalam. Ayan, hingal tayo guys. Hingal-hingal. Daming puno ng nyug. Ayan. Malayo-layo yung lalakarin namin. Kaya humihingal na. Pahingi akong isa. Kaganda, isa. Yan guys, habang naglalakad, kumakain ng nilagang saging. Saan ka pa? O diba? Guys, pahingi ako isang saging. Ayan ang almusal namin, oh. Dali naman guys, tama initong guys. Ayan guys, ang ate ko yan guys. Ayan, oh. ito yung bunso. Mainit. Inom muna tayo ng gamot guys. Ang tubig mo guys, winalas mo guys. Uni sa kilikili ko guys. Oh. Sayang saging nalaglag. Yan, daming bulaklak ng mangga. Duman sa ano, si Jerry dayan hindi yan nakain ng saging. Kahit hinog pa yan, kahit ano pa yan. Kumain siya oh. Ay, charing. Gutom na yan eh. Anong gutom mo buwang? Dapat ginugutom mo. Paano gugutomin? Ma, hili ako nun. Ma, kain tayo nun. Alam mo, hindi ko gabi doon sa dapat ng panahon. Sa bago na, pangarami. Abo ko sa harayo. Ano pa tito? Bakilid. Itong dating agyan? Uy, bako sa bakilid doon, Mirilin. Bakilid baga ito. Saan kita maagi? Yan guys, yung kuprahan dito. Tingnan nyo. Unique. Mas harayoon kaya dumanday. Yung puno ng nyug. Binutas. Doon lalagay ng apoy para maluto yung kopra. Yan. Ganda dito oh. Puso mo guys. Mag-iibot-ibot pa sa salita mo guys. Ang sambong kadami oh. Magkara kaya kitang sambong din. Kuha na. Papaalam mo. Abang sa ako doon mo. Yan ha.
Mga puno ng nyug. Yan ang hanap buhay dito. Magkupra. Si Jurito nagtukad. Nagaano? Ay, di na nagtutukad. Tahimik. May nararamdaman. Walang hangin. Ayan, sinunog ang anahaw. Ano ba yan? Sinunog yung anahaw. Sayang. Ang mahal niyan. Ilang oras tayo maglalakad? 5 minutes na tayo. Tingnan natin kung ilang oras tayo. Ilang oras tayo maglalakad. Di ko mabalatan yung saging. Aatakihin ng wala sa oras. Ay! Naku po. Ano, magbubusina ba? Sige, ang kayang patabi. Bako man yung sapa. Uy, pag mabalaboy igdiyo, dipisilo ng agihan. Yo, sabi sa iyo. Jesus. Ara-araw ni kami dito sa kanta mo ko. Diyos ko po. Tigmao ka kani. Hilingan. Siyang dagos-dagos. Diba? Gusto mo sumama? Kasi ngayon, ano mo ngayon? Paano naglalakad na? Sige, kain. Nagbubuka-buka ang dungo ni Jelly. Ay. Kapagalan. Hintay ka muna. Ako uuna. Sige, kain. Saro-saro lang lakaw. Yan, mabagal maglakad oh. Lakad tali mo, pili. Sila. Pag nagpaghiga, din mo igadin o gano'n. Malayo talaga. Huh. Hirap talaga maging Pilipino. Malayo talaga. Ayun guys, sa taas ng nyug dito. Kukunti yung bunga.
Lakad. Woo! Grabe. Ayan guys. Malapit naman din lang ako sa taas na iyon. Balik na tayo. Pagod na. Kamatis. Ha? Sain Marilyn. Ini. Ini. Sain. Malubik kami. Sabi ni Jelly, wait lang. Sabi ni Jelly, wait lang. Magpahinga ka, tanga. Yan ang pinsan kong gwapo. Pula pati ni mahato daw kang konsumo. Yan ang pinsan kong gwapo. Konsumong ano? Yan, nag-o-overtake oh. Overtake. Nasunod na ko. Ay, Diyos ko. Mautsan ang kaiti. Yaw na dyan. Mau jorito. Ay, sos. Hinihimatlog. Kulang lang to sa tagay. Sobra na. Ha? Sobra na. Kulang pa to. Para sabihan ko. Hindi ako magdangog yan. Kaya, paghalin nito kaya, Taga-Sampayo. waswas na may inom. Oh, Narga malarga. sa Sabado. Sabado. Mainot ako. Woo! Ah! 14 ako. Ano ba ganyan? Tinuluto. Ano yan? Namo. Oy. Hilo yan. Eh, may vlogger kayo di sa Bicol. Ah, Mayroon tiga ano? ayan yung namo. Namo daw, kinakain daw yan, oh. Parte lang. 13 minutes lakad palan ini. Woo! 13 minutes. Guys, dito na kami sa ibabaw ng bundok. Woo! Woo! Bye guys.